Siklo tamo po para king Horacio Emperata laban king COVID-19. Kinlagunig ipa ang poning anak, ang poning banal na espiritu, itamangan po. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pombye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal at tao. Adwan mingin kaya ka, ing balikdan mo kami kin lugod, at iyat-chat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyol na karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulalin ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin bila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ring lilingap karela. Pagkalaman mula ng anananggang kapaynawan, detang mayang unabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Mananasanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayrana kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ka, king kagulanan mi, nunay bagkus mo kami kabus king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Vicente de Paul, San Agustin, Patulo ng Ming Santa Monica. Kinagyuning pa poning anak, poning banal na espiritu. Amen. Luklok tao po. Sound.
Kaniti pong Aldo, pagmasosyan de po din kaya katamong Archdiocesan Knights of the Blessed Sacrament or Ministry on Altar Servers in Karelang Founders Day. O yung pamigagana ka, kang Reverend Father, Reverend Monsignor Constancio R. Pandillo. Antimurin, pagmulan tayong ini, ing tridong misa, parangal kang San Vicente de Paul. Kambe daring kaya katamong kapagnasan kaniting misa, daraon tala naman ding makatuking intentions. Kapasalamatan daring kaya katamong sponsors, si Sister Evelyn Lianco, Sister Poring Rivera, Sister Ning Torres. Kapasalamatan da naman the Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Ferdinand and Myrna Leasing and family. Kapasalamatan King Aldolang K. Baitan, di Debbie Kate Punsalan, at Lorna Flores. Para king special intention, Dietz and Lita David and family, Angelina Kabuhat, Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Angelina Lising, Remigi Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, Belia Maniago, Maria Pineda, at Bianca Lising Santiago. Para king alananggang kapainawan, ning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Joselito, Miguela, Lerma, Edelberto, Melquiades, Maxima, Vicente, Gorgonya, Roberto, Reynaldo, Rosa, Jofila, Vilma, Raming, Epipanyo, Gerardo, Francisco, Francisca, Rolito, Lerma, Fernando, Elizabeth, Monsignor Constancio, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Yung kaya katamong kapag masosyon, panimunan de po ng kaya katamong pura paroko, Reverend Father Arnie Serrano, kambe na po ng Director ng Knights of the Blessed Sacrament, Reverend Father Jun Sitchon.
talakad tampon makiabi kay dalita pangulat. Kilagyan ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabayo kay kaingan, mayapayabak kay kay po, kaniting kadwa ng Aldo Triduum, ng kakatang pato ng St. Vincent de Paul, at umpisa naman ng nobina ay Triduum ng San Lorenzo Ruiz. Kaya kataya na magaganakan ng pundador. Iapuntans po yung pundador daring aguman, daring kaya katang altar servers, daring Knights of the Blessed Sacrament. Niya kaya betaya po yung PECA Director, daring KBS, o Knights of the Blessed Sacrament, King Mabilog Archdiocese, si Father June Sitchon. Niya batang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran tamo lulos na kapatawaran ng apong Ginoo. Ikang mukom king sablaming depatan, Ginoo pakalulo. Ikang pagmula ng tao, king sablamong depatan, Kristo pakalulo.
Ikang malunusan, karing kaya kang alipan, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may ipaintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Oy, paming miglalang, kikilalanan da ka, anting bukod mong pagmulaning panyagul at kasaganaan. King saop mo, tatanam mila rin kaya kaming tanaman, at king upaya mo, bubungara rin kaya kaming pupul. King ganaka mo at lugod, katman mo sana ing kakunangan rin kaya kaming pamagmalasakit. Itiadwan mi, king kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasing ibad, king libro ng Kiolet. Kaya nakan tumula ka sana, king kekang kabayangnan. Magsaya ka, king kekaba, ning kekang kayanakan. Daptan mo'y tangburi mong daptan, at tukyan, ing nasa ning kekang puso. Dapot kapilan man, emo kakalingwan, king ukumana ka ning Diyos, king sablang kekang daptan. E kapay gulo isip, at ingatan mo ing kekang sarili, uling lumipas ing kayabangnan mo, at ing sibol ning biye. Kayanakan, eme kakalingwan, king kekang kayanakan, ing Diyos salina lang keka, banpotang datang laringaldo, at banwang magdalang kagutgutan, emo asabing, e kumatula, king biye. Ganakan me, kabang iyalalbug ingaldo, bayo ya dalom duming bulan at ing batuin, at kabang eladaratang dingbiga, amagdalang uran. Ganakan me, kabang masikan ka katawan, kabang yala pa mangay na, ringke kang gamat at tud.
Ganakan me, kabangatin ka pang ipan, ampon, eka pa mapula mata. Ganakan me, kabang eka maklak, kabang daramdaman mo ingening gilingan, at pasyok daring ayok, at ing malagong musika. Ganakan me, kabang eka tatakot mo kiat, kingeran na amatas. Kabang ikatatakot talakad dili-dili, king dalan. Kabang eka maputibwa, at kabang ing sablang kapagnasan, at tsupa keka. Uling-muli tamungan kita nga lananggang tuknangan, at lumwala ring tao ka ring dalan, ban ilibing nakatamo. Ganakan me, bayuya mapatlod, ing kwintas apilak, o mabaldug at maspak, ing gintong sulu, o mapatlod, ing lubid kintalaga, o mabalbal, ing pilulanan danom. Ganakan me, kabang magbalik, ing kekang katawan, king gabon. Akeyang penibatan, at bayo yam ibalik ing kekang kaladwa king Diyos, amig kalog kaniti. Alang kabaldugan, ing sabla-sabla, ngana ning talapanaran. Alaping kabaldugan. Amano ning Ginoo. King balang panahon o Ginoo, ikay meging santungan mi. Babalik may tao king alikabuk akiyang ibatan, kaya kang sasabihan, o anak daring tao, king alikabuk mi balik kayo. Antila mong patingapon, ding libong banwa kaya ka. May ngari laking napon amilabas na, o yanting oras amakuyad neng bengi. Kasing kaba na kami muning paninap, may ngari kaming dikot, aneng sisibot neng abak. Kabang abak pa, sagiwala at mamulaklak, pangabengi na, lanat nala. Inyay turo mo kaya kami, kingigmye makuya diya. Ban puso mi, king belwan, mi pabyas nanla. Ginoo, ingke kang muake kami, angga kapilan. Kaya kalasanang lunusan, ding kaya kang alipan. Pangagising minengabak, katwan mo kesa, king ingig paning ginutang Jesucristo, aslaganano saring mataring kekong puso, ban akit tamo nung nuan ti dagul, ing kapanenayan, akeyaos tamo. Ing ginuman tabay kaya kayo, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas.
Kasalukuyan da pang mga pamulala ring tao, king sablang depatan ng Jesus, inya nga nang sinabi karing kayang alagad. Eyo kakalingwan ining sabyan ko, miyabyeya inganak ning tao, king upaya rading tao. Dapat era ain tinjan ing kabaldugan na ning sinabi na, milihim karela ban era antinjan. Mikakununa lamang ikutang da kaya nung nano ing kabalduga na niti. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Good morning. Ulitan ke, pote yata makatono ko itang kangapon. Good morning. Baka yung mga sisters hindi nila kilala si Among Tans, no? Pero iyon ang kanyang laging pagpati, no? Ang founder ng Knights of the Blessed Sacrament. Anumang oras ng araw, lagi ang kanyang batis, good morning. Kaya meron siyang isang page dun sa Maya Pabalita na ang title is Good Morning. Yun ang original na Marites. Kasi the late Among Tans ang nagmamarites na nangyayari sa buong Archdiocese. Kung anong nangyayari. Kung sinong na-hospital na pare, kung anong nangyayari sa isang parokya, ganyan. Si Among Tans. At kaya raw gusto niya yung good morning kasi maganda yung umaga, no? Kasi simula ng bagong araw, nagbabad siya ng bagong pag-asa, bagong lakas, mga bagong pangarap na pwedeng tuparin o matupad. Kaya para sa kanya, dapat ang buhay ay laging parang good morning. Parang huwag kang mabuhay sa nakaraan, ang mahalaga yung ngayon. Kaya laging isang magandang umaga ang dapat tignan natin sa ating buhay. At si Amon Tansio, siyang pundador ng KBS. At ako po'y naging KBS nung grade 3 ako. Sa amin dun sa Florida Blanca. Pero siyempre hindi ko pa alam na siya palang founder nun. Actually, ngayon ko lang nalaman na siya founder. Lately ko lang nalaman siya founder ng KBS. Kaya palakpakan po natin si Amon Tans. Naging pares priest ko po siya. Actually, nung naordinahan ako, siyang pares priest namin. At nakakatuwa. Minsan meron ako di makalimutang storya sa kanya. Kasi mabiro po siya. No? Minsan habang nangangasal, mayroong kinakasal si Amon Tans. Yung isang photographer, palipat-lipat doon sa altar. Itong matanda, parang na-distract doon sa photographer. Kaya sabi ni Amon Tans, "Hoy, itsurang demonyo, makunakakyan." Ganun po siya magsalita. Sa kanya pabiro Dinidibyata ng photographer, hindi na nagpumasok ng simbahan. Pero yan ay pabiro lang. Kay Amon Tans. Nakakatuwa pag yung mga side comments niya, si Amon Tans. Pero kahit po nasa katandaan na si Amon Tans, napaka-smart niya, napaka-bright. Kung pwede nga lang ilipat yung mga utak, no? Isa sa mga utak na kukunin ko yung utak niya. Pwedeng yung tulad sa mga sasakyan, yung chop-chop. Kukuha ka ng mga parte ng katawan ng mga
mga pumanaw na. So, si Amon Tans ang isa sa mga nakita ko sa mga pare nung ako'y bata-bata lang, no, na napakatalino. No. So anyway, alam niyo po minsan, nung ako'y nag-aaral pa sa seminaryo, yung isang profesor namin, isang laging pinapaalala sa amin, sabi niya, bakit ang tao, sabi niya, ang tao at kayo, sabi niya, kayo, pag nasa rurok na ng kaligayahan, pati kaluluwa nakakalimutan. Sabi niya, ganun po, ano niya. At kayo pag nagpare, huwag niyong kalimutan, no? Ito sasabihin ko sa inyo, dahil ang dami mga tao, pag nasa rurok na ng kaligayahan, they forget everything, even their very own soul, sabi niya. At iniisip-isip ko, totoo naman. Maraming napapasubo sa karangyaan. Maraming napapasubo sa kayamanan. Maraming napapasubo sa pleasures, sa masasarap sa buhay. Ito, mga bata, saan ba sila napapasubo? Sa paglalaro. Kung minsan, di na natutulog pag gabi. Natutulog pag umaga. Kasi napapasubo sa paglalaro. O kaya pag lumalabas-labas sa inuman, napapasubo sa inuman. At kung minsan pag ganyan napapasubo, ibig sabihin merong napapabayaan. At normally napapabayaan ang ating kalusugan. Humihina ang ating katawan. Dahil napapasubo tayo sa kung minsan hindi naman ganun kahalaga. At ang mas masakit, hindi lang katawan ng napapabayaan, pati nga yung spiritual na buhay ay napapabayaan. Ang mas nakakalungkot, ang ating pagkatao, ang ating nakakalimutan. Itong ating unang pagbasa, yan ang pinapaalala ni Ecclesiastes, ang mga ngaral. For the past 3 days na yata, no? Siya ang ating first reading at napakalalim ng kanyang mga sinasabi. Pero ulit, parang itong si Ecclesiastes, parang si Santo Pio kahapon, yung mga sinasabi niya ay galing sa kanyang karanasan at sa kanyang nakikita. Dito sa ating first reading ngayon, sinasabi niya, alalahanin mo ang Diyos kapag ikaw ay kabataan pa lang. Ganyan. Kapag ikaw ay malakas at hindi ka pa bungi, hindi pa nalagasing yung mga ngipin, sabi niya, alalahanin mo ang iyong lumikha bago ka man ikaw ay pumanaw. Kasi nga, mayroong napapasubo sa atin habang malakas pa, habang kabataan pa, kung ano-anong inaatupag. At ultimo ang Diyos ay nakakalimutan. Kaya pang-alala kay Ecclesiastes, hindi ko mo malakas tayo, malusog tayo, makapangyarihan tayo, nasa katanyagan tayo, ibaliwala natin ang Diyos. Dapat yun ang ating pagkakataon, yun ang ating chance, no? Para ating gunitain at alalahanin ang lumikha. Sabi nga, kasi baka yung bukas ay di na dumating. Yung bukas na sinasabing siya gunitain at alalahanin, baka hindi na mangyari. Kasi mayroong mga biglaan. mayroong mga hindi inaasahang mga nangyayari sa buhay natin. Kaya itong si Ecclesiastes, gayong malakas ka pa, alalahanin mo na ang iyong lumikha. Yung ating ebanghelyo, parang yan ang nasa isip ng Panginoon. Habang nilalasap niya yung pagpupuri sa kanya ng mga tao, habang siguro'y sayang-saya siya sa mga reaksyon ng mga tao that they are amazed at what he was doing, nabanggit niya ang anak ng tao ay pahihirapan at ibibigay sa mga matatanda. At
at siya'y papatayin. He was already thinking of pain and suffering. Ano kaya? No? Baka ang Panginoon ay pinapaalala sa kanya. Pinapaalala niya ang kanyang sarili na huwag malunod sa papuri ng mga tao. No, huwag hayang mapasubo ang kanyang sarili sa sarap ng feeling na siya'y pinupuri, pinapalakpakan, hinahangaan ng mga tao. Alam niya, darating ang araw, mawawala yon. Mawawala yung feeling na yon. At ang papalit itong hirap at pasakit sa kanya. Parang pinapaalala din sa atin. Ngayon, malamang masarap ang buhay natin. Ngayon, masaya tayo. Ngayon, malusog tayo. Ngayon, very normal tayo. Pero darating ang araw, pwede ngang makaranas tayo ng hirap at pasakit. Kaya balik tayo kay Ecclesiastes. Habang may panahon ngayon na tayo malakas, let us never forget our Creator. No. Siguro maganda ang pagkuhanan na nating kaligayahan ay hindi lang yung makamundong kaligayahan, kundi ang ating paglilingkod, pagpupuri, pagsamba sa Diyos. No. Kasi parang walang saysay, ika nga, kung nilusel natin ang lakas ng ating katawan sa mga makamundong bagay. Maganda yung sinabi ni San Lorenzo Ruiz, kung mayroon akong 1,000 buhay, ang lahat ng ito'y iaalay ko sa Diyos. Siguro dapat sa atin ganyan din. Hindi lang buhay. Kung mayroon ka akong lakas, talino, galing, lahat ng ito'y iaalay ko, ihahandog ko sa Diyos. At kay mga bata rito, habang kayo bata pa, habang kayo nagsisimula pa lang, huwag niyong kalimutan ang paalala ni Ecclesiastes. Alalahanin niyo ang Diyos habang kayo'y nasa kabataan pa. Kaya kung mag-aaral kayo, saan man kayo magpupunta, huwag niyong kalilimutan lagi ang Diyos. At kayo'y pagpapalain lalo. Amen. Magsitayo pong lahat at kaya nga tayo ngayon yatad kingapang Ginoo iring sabla tamong kayadwanan anting may kakapatad. Ita mong in Diyos, sasawang pagpaganaka, karing sukat maulaga at pahalagan tamo king biye. Ngatang makibat king balang kayadwanan, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoong Yesus, at syuka king yato, ibuklat mo ring matami, banakit miing sala, ating tandaning kekang pangayatyo, king balang komunidad at lay, king balang klase at grupong edad, manalangin ta king Ginoo. Ginoong Yesus, antabayanan mo ring kalulo, ring mayna, ring atsuking pamangailangan. Ituro mo keng tuki keka, manalangin ta king Ginoo. Ginoong kakatas-katasan, ipakit ming kekang sala, karing masikan at mayap apilubluban, akayanakan. Ipakit me karing mga biyasang obispo at presidente, at gawan mongang dedikado karing apostol mo, manalangin ta king Ginoo. Ginong banal, mga matela aldo-aldo, ring tao king ketuan, sakit, danop,
O pauri ring katampalasan ng danggamat, ding karelang kapatad. Matula mo sanang tanggapan, kingke kang alananggang sala, at kapayapan, ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ginuning banwa, darami lakeka, ring malu kaming panalangin. Panaligan ming padalisayan mo ring puso mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kung Diyos, kauyayang pangalaga, Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, tunay pingika, ing malugod ay pa, ang magkalub king pamangandaling kay kaming katawan at kaladwa. Papamungan mo sa ing obrami, at pagkaluban mo kaming masaganang pupul. Sapan mo kayong magdalang ligaya kaya ka, kapamilataning matampaming pamangamit, karing mangay pabage, tatanggapan ming ibat kaya ka. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi.
Ang Ginoo mantabi kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karino pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Lelangan ming meto yato ang kekang babayo at parang alan, kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryan dakat pasalamatan, ding balayan na kekang binukod, at ding banala parating kekang kayantabe. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyarilang katawan nagdaya ng ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daw ang kusang loob, king pamaylasad kamatayan. Kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira sinebinyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itihing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuhaning kalis. Pasibayang pe pasalamat kaya ka. At dingining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga minom ko kaniti. Iti yung kalis, ting ka na akong daya. Ing daya ning bayat talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kayit para karing sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo ipa, ing kamatayin at pamanyab din ang may biyaning anak mo, daram niya kaya kaiting tinapi, ning biyaning kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepadyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming hansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Arsobispo, i Pasiano ing kaya kaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo at Pari. Ganakan me, ing anak mo i Constancio, ay naus mong meko na ketiking yatu, ang tiningking binyag meteya, kambe ng Kristo,
Mirakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebi. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at manenayang subling mi. At ding sablang mengayaw na bi. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos. Kayabe ng San Jose ing kayang esposo. Kaya bereng apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburyan, king kakabaning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutub, kagumning banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabo sa bibog king banal ng tulu, nga tamang yan ang mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawin mi, bangking kasopan ni kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ni Ginoo, tabi sana kapilan man kaya kayo. Tipong may kakapatad, masyatayang pupugayang kapayapan. Kapayapan,
ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalaning yato. Noon tamang makasandyan, tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo ay matampang tanggap kaya ka. Kapatetes may nga mana mo, kumaya. Salamat
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pasigdangan mo kaya sana, karing kaya kang sakramento. Antabayan mo ring dapat daring gamat mi, uling kaya kaya mabibiyat kikimot, at akakamtaning pangataw mi. Bendisyonan mo la ring tanaman mi, at busan mong mamunga lang maragol at pupol. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Maupo muna po, magdoklok pa mo. A few words lang from our director, KBS director, Among John Sisyon. Good morning! Danupano po yata ring night Stella Megi, but good morning! Mumunang dili po, pasalamat kami, king kaya katamong, king kaya kayong kura paroko, iyapong Arnie, king pamananggap ka na ako, kay ni king kaya kayong parokya, Bantang Macyabe, king pamagmasusi, king kaya kaming Founders Day. Sinabi na po nga mong Arnie nandin, sinabi po ni Father Arnie kanina na siya ay nanggaling din sa Knights of the Blessed Sacrament. Ako din po ay nanggaling sa Knights of the Blessed Sacrament. And after the beginning of the pandemic, ngayon lang po ulit ako nakapag-attend sa gathering ng mga Knights sa isang parokya. At nagulat po ako na napakarami nyo palang Knights dito sa Mexico. No? Itong Vicary, itong lugar ninyo. Kaya siguro, ngayong nakikita tayo ni Monsignor Tanz, hindi siya nagkamali na itatag itong ating organization, na sana itong ginagawa ninyo ay ipagpatuloy nyo, lalong-lalo na yung mga bata dyan sa inyo, na kayo ang magpapatuloy dun sa naging vision ng ating founder na si Monsignor Tanz. Hindi ko na papahabain yung aking pagsasalita. I just want to give you burida kayo mong dina ng maya pa oras king pamitipon nyo ngining kayabakan na iti. Salamat po. Talakad tapo, i-bless tayo may Among Tanz. Ipagkalimin ang kapainawan king kapatat ming at alasoy may Constancio Ginum, ang alanggang sala, sinlagsa kaya. May painaya sa aking kapayapan, ang kaladwan at ang kaladwaring sablang tapat, amekona, kapamilatan ng pakalunan ng Diyos, ipainano sa aking kapayapan. Amen. Ating Ginum, ang tabi kay kayo, at bendisyonan ako ng Diyos, amay paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ng kapagmasusyan tamo, may tanang luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras, magandang araw, maraming salamat.